ready? Yes. Nag-play na, wala pa. Oh, nag-play na. It's on 40 in my right car. Bitches change, they act like I ain't all this. Getting money, nigga, that my main focus. So, hey guys, it's me, Kiming. So, today, welcome back. Alala niyo. So, today, welcome back to my channel. Papakiyot. So, it's been a while since wala na akong nakahimog video. Kaya, alam niyo na. Ito. What ako gusto? Ang ginala ka? Ang ginala ka sa mga tao? Oo. It's been a while since wala akong mag-video. Kaya, kita pulan mag... Ay, that's yun. Mawala lang. Ito na ulit. Dance ako ka dyan lang. So, ano niya ito? Tawa, baga na kayo siya. Nagutay. Nagutay. Baga ka siya dagway sa part nga abi niyag nasuya ko sa iya. I'm just stunting on my ex, bitch. Pero mga mag-video ba, mura siguro, mura gig tala basta wala yung sound effects gyud. Mura gig ba. So, guys. So for today's video, as you've seen the title, atong tubagon ang pangutana nga, how to move on. So, excuse me. So, broken-hearted is not easy. Like, breakup sucks. Inuod siya. Like, ang uban, nakatawa lang sila, hilak-hilak daw. Like, experience ito mo, mabulagad ka, labi nag-love team mo. Attachment ka, tapos nakakagay mo tanan, tapos ikaw wala ka na-appreciate. Humo, dyan mo kalibutan ba yun? So, number 1. Hey. I'm just stunting on my ex, bitch. You need to feel the pain. I-cry out, gini mo tanan. Imo gid siyang kuan, like, pag music, imaoy tanan best. Pangan, kailan bitaw ta kakadili na mo gamit ana nga foundation. Yung mga kalagot sa iya, i-cry out nimo ang sakit, isayaw nimo ang sakit. You need to feel the pain hangtod sa masubuhan na kasatanan hangtod sa masuman na kamasig na lang pagilak. You need to feel the pain. Masakit mo pag-ailingon. Not physically, but emotionally. Char. So, ano na siya? You need to feel the pain. May nakal-music like, Binaliwala na ako dahil sa'yo. Tinawala yung pangalan niya. Iring. Like, ano na? Cry out, hindi mo siya tanan. so, number 2, distractions. So, go find yourself on distractions. Like, mag-jogging ka, go to the gym, go on a workout, pati man yung school, go out with your friends, muni, shot, go back to your whole life, like, distract yourself. Keep yourself busy. Like, laban, pangino silang balay, panglampaso, ingana, para maling tanong mo siya. Ayaw, sige, mukha silang balay, yung mura kag iro. Char. Going out with your friends. Like, mostly mga body mo friends, makatabang sa imo, mostly po na ko bandili. Diba? May kag-advise sa imong friend. Like, friend. Saan pa na ako ni pag-move on? I love yun mag-good kay na ako siya. Gusto na ako siya malimtan. Gusto na ako siya mawala. Hindi ako una-una. Isa ta na, sis. Ang butin mo load na kayo. Dili na ko. Char. So, number 3, stepping up. Like, you need to ask yourself if you are ready. Pwede na kayo kung maka-open up someone? Ingana. You're gonna ask yourself, ready na ba ka sa tanan? Ready na mo siya kalimtan? Yeah. You're gonna step up. Gawas ng balay. Lag-laag ka. And now,
Number 4, self-realization. Self-realization, hunahun mo ang mga bad things kagibuhat niya sa imo before. Like, anong babag sa imong pan bitaw sa imong kasing-kasing ngayon gibuhat sa iga. Like, excuse me. Like, nagipugos ka niya, kaulaw ka niya, sakitan ka niya, cheater siya. Like, nang pangit kay siga, masyag nang sa abad, namurag ko siya kaon, haggard na kayo siya, muna unaon. Hindi ka na self-realize ka. Kalay mo ginahilakan. Payot kay dagway. Hindi ka magkuhaan, bulingit, imong gilakan day. Ikaw, guwapa kay ka. No, imong gilakan, murag atay, murag iro, magikagid, murag kag iro. I-realize sa bayon. Okay. And lastly, self-love. So mostly, everyone, di gini mabuhat sa uban. Like, you gonna first love yourself before mag-love ka sa lain tao. Move on. Diba? Move. Lihok yot. Turn on the lights. Pagpagwapa. Di siya kawalan. Move on. You're worth it, girl. Know your worth. Ayun sigilak-kilak na ng mga walay pulos ng mga animals sa earth. Kaya diba? At least kita ang gibiyaan. At the end, di kita magbasol. Kung bisa kita ang gibiyaan, at the end, di tayo pa ng gibiyaan. So, that's it for today's video. Unta nga, dagal mo nakatunan sa akong video. Kung sa mga marupok diya, ay na magbalik. No. No, God! No, God, please, no! No! If you're an ex, be an ex. Panindigi yung papel ka ex na ka. Ay, nagbalik sa iyo, uy. So lugar, kung kuan, mabalik ka. Kung mabalik ka sa iya, ha? Di balik ka sa same situation. Lugar, kaya di balik ka, ito ko na ka magbago siya. No. Dagan na kayo na ilan ngayon, anak. Yabusaran na ilang second chance. So, ay na, uy, stop na. Try to open up to other people. Di ba? Try to give other people a chance to love you. You're worth it, ba ka sis? So, that is for this video. Thanks for watching. So, sa mga wala pa nakaila sa ako, go subscribe na. Kaya dako nagpinatabang sa ako. Thank you guys! Move on na ha! Move on! Murag